Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Welcome po dito sa Katipunan Channel, muli sa Talakayan Bayan. Ang aking pangalan po at mapalad tayo ngayong araw nito. Ako po si RJ Javellana Jr. Kapiling natin ang mga magigiting at patriotikong Pilipino para talakayin ang kinabukasan ng bayan. Muli, ako po si RJ Javellana, isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Ako po si Butch Valdes. Good evening to everybody here and around the world. Ako po si SHARIFF ALBANI, Chairman ng World Philosophical Forum under UNESCO and United Nations para sa pagbabago ng kinabukasan ng bayan. Ito po ay si Toti Casiño, inyong IT expert. Mapayapang araw sa kung nasa man kayong dako ng daigdig. Pag kayo sa Asia, sa gitnang silangan, sa Africa, or din sa Amerika. Ito pong ating Talakayan Bayan ay para malaman ng ating mamamayan kung nasa na ang ating direksyon patungo sa magandang kinabukasan. Ngayong Agosto, kung titignan po natin ang kasaysayan natin, ang August po ay napaka-importante sa kalendaryo ng kasaysayan nating mga Pilipino. Sapagkat dito sinimulan sa buwan ng Agosto ang tinatawag na 1896 Revolution. Ito po ay 123 years na at naghahanap pa rin tayo ng isang tunay na matibay na bansa at nagpapatuloy ang pakikibaka na yan at kaya sa oras nito at sa araw nito ay inihahandog po ng mga kasama nating nandito ang talakayan na ito para sa lahat ng mga Pilipinong nagnanais pagandahin ang ating inang bayan. At yun nga po, ngayong linggo lang na ito ay nagkaroon po ng isang talakayan doon po sa Senado. At ang kanilang pinag-usapan ay ang usapin muli nitong pagkakaroon ng tinatawag na hybrid na sistema ng eleksyon. Dahil nga marami pong mga naging agam-agam at dito sa inilabas ng social weather station na mataas daw ang kumpiyansa ng mga taong bayan sa COMELEC, ito po'y malaking kalokohan at malaking kasinungalingan itong sinasabi ng social weather station. Well, sabi nga po nila, birds of the same feather flock together. Kami po dito, siyempre, alam nyo na po, kami po ay nagpahayag sa inyo dito at sa ibang dako naman kasama din namin si SHARIFF ALBANI na tumakbo sa nakaraan halalan. And our motivations were of course all to see, number one is to do something and to be able to explain to our people and reach our people that there are better ways of developing our country so that the future, para yung kinabukasan ng mga dating na henerasyon ay makakamtan natin. No? Kami po dito, syempre, nagsama-sama, hindi po dahil hindi kami nagtagumpay, dahil yung pagkatagumpay po sa eleksyon ay sa aming palagay, I don't want to sound on this, but ang tagumpay po yung naabutan namin kayo at nakilala namin kayo. To us, that is a major victory because none of us here are politicians. No? But we were able to reach millions of our countrymen. And that to be able to explain and share with them the ideas which our countrymen actually readily accepted. Tinanggap po nila at nagustuhan nila at nangako silang susuporta po sila. Hindi na natin papasukan kung paano masyadong ng mga katiwalian at yung mga cheating at lahat-lahat na yon. But we were able to explain to our people. Sa amin po, that was victory enough for our first effort to try to get to our people. At ang hindi po natin masyadong ma-appreciate, kami lang po, yung mga kasamahan ni SHARIFF ALBANI, ang kasamahan ni RJ, ni Toti at ang akin din po, kami po lahat ay nangako sa aming mga constituents that we will continue the fight. The fight is not to be able to win an election. The fight is to be able to win the hearts of our people, the hearts and minds of our people.
Yan po ang importante. Because kung nagkakaisa po tayo sa pag-iisip at sa diwa, we will be one country and this country will be safe. Yun po ang aming motivation dito. That's why you see us here with the same objective, with the same mindset, no? Because of love of country. Sa ngalan ng Diyos na sa imawain, matulungin at mapagmahal. Ako'y magpapasalamat kay Chairman Valdes, Chairman ng Katipunan, lalong-lalo ng mga kapatid natin sa kanan at saka sa kaliwa. Nandito sila. We believe na hindi man kami nanalo, pero we feel na nanalo kami. Because yung nakaupo ditong apat na ito, we are a man of principle with honor and dignity. Nakikita namin, nanalo kami. Because yung prinsipyo na pinaglalaban namin, apat, nakikita ko, they are a man of intellect, a man of reason, a man of wisdom. Nakikita ko sa apat na ito, they are a man of responsibility. Ito yung fundamental values of Philippine or humanity. Nakikita natin. Kung natin talagang tingnan, hindi ibig sabihin nanalo ka because you win the election. Nagiging presidente ka, nagiging wealthy ka. Hindi yon ang pamamaraan para sa amin. But nakikita namin, based on reason and wisdom, we have the intellectual capability on how to help our mga kapatid natin Pilipino. So with our expertise and technical know-how, kapag pinagsama-sama namin ito, hindi ibig sabihin na hindi kami makatutulong sa sambayanan Pilipino. Ngayon nagbubuo kami, mayroon kaming inuumpisahan kahit natalo man kami, sabi nila, pero hindi kami titigil habang may buhay, nandoon yung pangarap namin magsilbi sa sambayanan Pilipino. Ibubunyag po namin sa inyo ang mga nalaman natin mga usapin ng mga nakaraang linggo. Gaya nung nakapanayam natin dito si Ginoong Gil Ramos ng taga Tallahassee, Florida. At nasabi niya na itong ating konstitusyon ay hindi na talagang aktibo. Dahil nung mula pa lang nung niluklok si Vice President at ginawang Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ay hindi pala akma sa palagay na para umahon ang pangalawang Pangulo bilang Pangulo ay kailangan either A, na-impeach ang Pangulo na hindi naman nangyari, B, namatay ang Pangulo na hindi naman nangyari, or C, naging baldado or incapacitated ang dating Pangulo. Kung maalala niyo po, si Pangulong Estrada hindi naman may sakit, hindi naman namatay or hindi naman na-impeach, kaya lang dahil nga sa popular revolt, ay inangat siya at ang nagsumpa sa kanya ay walang iba kundi ang Chief Justice Davide na nasaksihan ni Senate President Coco Pimentel. So, doon pa lang ay nagkaroon na parang wala ng bisa ang ating konstitusyon. Pangalawa, ginawa nilang, inappoint po nga nila si Chairman Abbas bilang chairman ng COMELEC na dating commissioner at ayon din sa saligang batas na bawal iluklok ang city commissioner maging chairman siya dahil nung binakantiyan ni dating COMELEC chairman Bautista, ginawa ni Pangulong Duterte na inappoint niya ang city commissioner bilang chairman at meron nga yung kaso si Brillantes versus Heidi Yora na nung si dating COMELEC chairman Davide ay umangat sa bilang COMELEC chairman naging Supreme Court Justice ay nag-upo si Heidi Yora na pinagbawalan at sinabi ng Korte Suprema na bawal nga yun. Kaya lang dito nakalusot si dating commissioner confirm appointment si Abbas at ginawang chairman. Ang pangatlo pong pagka-violate sa ating Constitution ay pagka-takbo ng pangatlong beses si Senator-elect Coco Pimentel dahil ayon sa haligang batas, gamitin mo ba yung unang mong termino o hindi, kabilang na nga yan at bawal na bawal ang kandidato na mo ng 3 beses sunod sa Senado. Kaya nga, dito nakikita natin na ating saligang batas ay nasa krisis na. Yan pa ba epektibo? Kaya nga itong talakayan patungkol sa paggagawa ng hybrid election, anong katuturan nito? Pero hindi kami dito bibigay sa inyo ng problema, pero bibigyan namin sa inyo maya-maya sa usapin ito, anong mga pwedeng paraan o anong mga nakahanda para sa ating kinabukasan.
Ngayon gusto ko lang bigyan ng pagkakataon si Sharif Albani. No? He is now the head of the World Philosophical Forum. No? But that was not the organization that he had during the campaign. No? But before we started the program, meron po kaming pinag-uusapan at magkakaroon daw ng isang malawakang na conference dito that is going to involve many international countries that will be represented coming here to the Philippines. Now, I want, of course, to be appraised on this, and I mean, Sharif might also want to share this with all of our viewers. Sa ngalan ng Diyos na sa imawain matulungan mapagmahal. Mayroon po kaming gagawin ngayon na the first World Philosophical Forum Convention. Ang pupunta po dito yung president natin si Igor Condrasin ng World Philosophical Forum under UNESCO and United Nations, also the Secretary General from Malaysia. Almost 37 countries darating dito. Hindi all head ng branch ng bansa. So ngayon nakikita namin, this is more on philosophy. The objective of the World Philosophical Forum is to establish the unification of all citizens in the whole world. Because before, we believe there is no China, America, Philippines. We are one before. So nagkaroon na ng demarcation of land, nagkaroon ng deregulatory policy sa bansa natin, nagkakawatak-watak na ba? Yun po yung main objective ng World Philosophical Forum. So dito sa Pilipinas, as a chairman of the World Philosophical Forum, mayroon tayong structure. Nagsama dito yung humanitarian, leadership meaning politics, at saka business. So mayroon tayong regional chairman ngayon, Region 1 down to the National Capital Region. We have also provincial chairman. We have cities and municipalities. Andito na tayo ngayon, nag-organize na sila sa barangay director, and then barangay director kukuha ng 20 leaders and convert into cooperative. Because we believe the foundation of the government, which is the barangay. If the barangay is weak, the administration is weak. So nakikita namin ngayon, bilang isang chairman ng World Philosophical Forum, nakikita namin ngayon ang barangay sa mga iba't ibang ng Pilipinas, lalong-lalo ng Southern Philippines, walang ilaw, walang tubig, walang school. So through the help of the World Philosophical Forum, equal partnership building with the government as an NGOs, makakatulong tayo. Ito po yung pangarap namin. We have around 1,000 leaders sa darating na event sa Century Park Hutan. Nananawagan din tayo, magpapasalamat tayo sa mga regional chairman, sa board ng World Philosophical Forum na nabuo namin ito. Napakalaki pong usapin ito kasi nandito ang lahat ng mga expert ng we have also business sector, bankers, IT, nandito na sama-sama. So nananawagan tayo, we have an economic solution. Although hindi tayo nanalo sa darating na halalan, we believe kailangan makarating ang tulong sa mga barangay na nangangailangan. May dadagdag po namin dito sa bahagi ni Sharif na meron silang pakay na magbuo ng organisasyon na ipupulong nila itong mga iba-ibang namumuno sa ating barangay at magkaroon sila ng pangkabuhayan. Isa sa mga ating pwede nating biglan ng solusyon sa ating mga mamayan na nangangailangan ay itong organic farming. Kasi po, itong organic farming ay hindi gumagastos ng mga imported na chemical, kundi kung anong may mismong natural na nabubuo ng mga na compost na nagagawang fertilizer, nakakapagtanim at nakapagbunga ng masaganang tanim at halaman para ang ating mga mamayan ay makaroon ng wastong pagkakain na mismo hindi sila magkukulang sa nutrition. Kasi po, itong mga nakakain natin ngayon, nakikita natin, hindi naman sapat ang kanyang nilalaman at magbibigay ng sustansya para tayo magkaroon ng malawakang kaisipan. Kaya nga, meron itong mga grupo, may babahagi na namin din sa programang ito, na may nakatagang mga 7 milyon mga mamamayan natin, na sila mismo, nagkakalat sila, na gumagawa sila ng mga iba-ibang paraan ng organic farming mula sa paggawa ng pataba,
at pagtatanim, pag-aani, at itong mga tanim na nag-aani ay ginagamit nilang pakain sa mga hayop katulad ng manok at ng baboy at yung mga corn feeds at ganoon din sa bigas. Kaya nga pag ihambing natin ito at patiling mga kanilang dumi ay nagagamit nila yan para gawin ulit ng pampataba sa lupa, ay mismo nagkaroon tayo ng kakayanan na mag-organisa itong mga higit kumulang 7 milyong mga nagtatanim, magsasaka kung nasa man silang gawain. At sana po yung lumawak sila ayon dito sa ginagawa ng World Peace Forum na pinamunuan ni SHARIFF ALBANI. At sana po, ang paggamit ng teknolohiya nito, gaya na nakikita natin paggamit ng mga Uber o yung mga Grab, na magsama-sama itong mga magsasaka bilang isang kooperatiba o maraming kooperatiba na mismo sila nagtatawagan at mga kailangan para ito ay magkahambing-hambing, magkakilala-kilala na sila. Well, iba dito sa sinasabi ni Toti, gusto ko lang alam sa ating mga nanonood na kasalukuyan ngayon, we're gathering the data that our government does not have. No? In KDP is now in process of gathering data. Very important kasi sinasabi ko, kakiba dito sa sinasabi ni Toti. No? Because our concern is the question of what is the per capita calorie intake of every Filipino every day. No? How much food are they taking every day, no, that gives them the sustenance necessary, no, to function as human beings, to be able to think and to be able to work. No? Sapat ba yung kinakain nila? Right. Ngayon sa international... Kumakain pa ba sila ng 3 beses sa isang araw? No? Baka almusal, tanghalian, hapunan, maraming Pilipino. Balance pa Ngayon yung po, buhay nila. ngayon po naghahanap ako sa iba-ibang ahensya at wala tayong makuhang ganitong klaseng data, no? So what we have to do is generate that data by getting a piece of information here, a piece of information there, and put it together so that we have an idea whether our people are functioning like human beings. Correct. Now, ano ba ang standard ng ang World Health Organization sa United Nations has a standard. Ang sabi nila, every human being must be eating food equivalent to 2,500 calories a day. Masustansya dapat. Okay. Calories a day. Okay. Mataas yun. Na sa atin, agad-agad alam natin, naku, sus Mariose, gaano kalayo ito. Pasado ba tayo dyan? Ang ibig sabihin, the standard is for a human being to function, to have the thinking and the physical capability to work, right? Saan ba ang Pilipinas ngayon? As of now, hindi pa natin alam, but I commit to the viewers that give me a little bit more time, no? Maybe in a couple of months or so, I should be able to come up with something so that it now becomes the starting point, Baseline. the reference point of what we intend to do for the country. Kasi, hindi sa akin sapat, o hindi man tama, o definitely hindi sapat, na ang ating pagbabasihan sa ating economic growth, etong GDP. Sorry pa. Palaging lumalabas yung KDP. Yung Okay lang po. GDP, Gross Domestic Product. Kasi po yan po ay isang statistika na walang koneksyon sa buhay ng tao. We have to have an economic program and method of measuring this, addressing the quality of life of our people. No? So ito pong sinasabi kong doon tayo nag-umpisa. What is the reference point? How many calories does an ordinary Filipino, that means 100 Filipinos per capita, no, ang kinukuha niya, ang kinakain niya. Now, buhat doon, the assumption is, habang dumadami at nagiging sapat yung kakainin niya, tataas yung calorie intake niya, hindi ko ba? Pero paano mong papataasin to, itong food intake niya,
kung wala kang programa na papasok dito. Correct. Tapos kung umangat man yung programa na papasok dito, ano ang kakailanganin ng tao para sa kanyang kinikita na mabibili niya yung sapat Yes. niyang pagkain. So, nandiyan na naman tayo dito sa economic, tsaka lahat yan. Now, kung kakailanganin niyang kumita, ano ang mga kalakalan, ano ang mga businesses and industries that have to be put up, no, so that our people will be employed correctly, so that they have the means to purchase the food that they need to function again as a human being. Now, if these are the industries that are needed, what now is needed by the government? No? The government must establish the parameters and create the infrastructure necessary for these businesses to be put up. No? Yan po ang direksyon ng aking sinasabi. Kaya nagustuhan ko yung sinasabi ni Toti because the focus is on food. Food is the most basic, no? Wala kang food, wala kang tubig, no? At wala kang manner of being able to live, no? So yan ang pinaka-basic sa atin. We need to create the conditions so that we will no longer be hungry. Alam mo, idagdag lang natin dyan kasama ang Butch. Sinabi mo na 2,000 calories ang bawat kailangan ikonsumo. 2,500 kada Pilipino, kada tao. Sa 100 milyon tao na namubuhay ngayon at mumultiply may 2,500 calories, ay humigit ko muna ng mga 250 billion calories. Ang nilalaman po ng 250 billion ay manggagaling po sa gulay, sa karne, ilang tonelada ang napoproduce na natin. Yun ang arithmetic na kailangan natin ngayon. Hindi naman mahirap isipin yun, di ba? That's where that's exactly what we're doing now. We're now gathering the data on the grains, on rice and corn. No? Vegetables. How many tons are we producing every year? No? And then, just data lang. No? Tapos sa vegetables. Yung vegetables, I don't know if there are any classifications, but we can also create them in general. Tapos sa fish products, no, gaano karami. Tapos sa fruits and whatever, gaano karami. Now you put it together. The assumption is whatever we can produce will be consumed by our people. No? Kasi hindi naman tayo nag-export ng rice ngayon. Hindi naman tayo nag-export ng kung ano-anong pagkain, hindi ba? No? Meron lang tayo siguro sa mangga tsaka pinya. Tuna tsaka ano. Pero mangga tsaka pinya. Tanggalin natin yung in-export. Tapos etong lahat na natitira dito, the assumption is kinakain natin. Meron po akong question. Pwede niyo pong sagutin to. Paano kaya mag-isip ang mga economic managers natin sa ngayon? Kung yun ang pagbabatayan natin na pangangailangang calories, ano po? Ganyan ba sila mag-isip? Kasi kung lalagyan na natin yan, ipalagyan na natin, ilang mami ang nabebenta, yung instant mami araw-araw. At gaano kadaming calories ang bawat instant mami. Yan ang pangmadali ang kinakakain ng ating mamamayan. Ganon din ang ilang latang sardinas. Gaano kadami yan. Ganon din ang tuyo na may mabibili ng ating mamamayan. At ganon din ang bigas. So pag yan ba'y nagbubuo ng 25,000 calories? Kung yun ang pagsasama-sama mo, baka masaya natin kung pumalo ng 400 calories. Yun nga, Professor Toti, kaibigang Albani, kaibigan SHARIFF. Sintito kumon lang to eh. Hindi mo kinakila. Sintito kumon lang to. Tatanong mo yung mamaya, ano kinakain mo araw-araw? Ilang mami, ilang instant mami kinakain mo? Ngayon nga lang, may shortage daw tayo ng ginger sa garlic eh. Diba? I just, naku. Ayan po. Ako nagulat ako. I have been traveling around the world pero yung data in-explain ng chairman kanina, nagulat ako. Yung pala, so as an economic, as a financial engineering, kailangan natin mapag-isipan yan. Of course. On paano natin i-sustain yun. Exactly. Kasama ito, SHARIFF,
sa inyong advocacy. Yes, no? yes, yes. Because we're really talking about human beings, right? And we want to reach that standard that all human beings are functioning correctly. That's the only way. Kung walang gutom dito at dito din sa isang bansa, hindi din sila gutom, ang ibig sabihin yan, mas madali tayong makipagkaibigan. Ngayon, kung kulang ka dito at meron tong kapitbahay mo, gusto mong agawin, di ba? Magkakaroon ka ng conflict. So if we work together for all of humanity, it is a worthwhile goal. No? Now, hindi natin masasabi na habang buhay tayo, makakamtan natin yan. But we have to provide a direction for ourselves and the next generation. Yung so mga- that Chairman, yung mga politiko, mga senador, congressman, ganyan ba sila mag-isip? Wala Siguro akong- itong economic managers, itong mga senador, kongresista, ilan sa executives, no? Kahit yung mga nasa privado, palagay ko, ang template nila, hindi katulad ng template natin dito, tulad nito World Philosophical Forum. Iba sa Greece galing Yes, nagsimula, yes, yes. 2009, tama ba ako? Yes, yes. At doon sa inyong philosophical discussion, binabanggit si Aristotle Yes. and si Socrates. Yes, Baka yes. pwedeng expound mo ng kaunti yun, kaugnayan dito sa pinag-uusapan natin kinabukasan, ilang libong taon na yun. Pero yun pa rin ang pinakapundasyon ng pangailangan ng tao sa mundo. all the time. Pwede po i-explain ko. Ito po yung direction ng World Philosophical Forum. The based on reason, the based on Bible and Quran. Nakikita nila ang mga philosopher natin. When God created the world, ang una-unang nilikha ng Diyos, which is the reason, meaning the intellect, ang utak. When God created the world in 6 days, 7 days God is rested, according to the Bible. Gumawa siya ng mga angel, tapos propeta, the prophet, and then the Holy Bible, Quran, as one of the universal guidance for mankind. Ito po yung constitution natin noon. We are one. And they created the currency, which is gold and silver. This is the universal currency of God, universal creator. And we are one before. Ito po yung direction ng World Philosophical Forum. So nakita natin dito, masyadong makulit ang pag-iisip ng mga tao. So nagkaroon na tayo ng tinatawag na anarchy, monarchy, plutocracy, socialism, fascism, communism. Dito sa atin, umabot na tayo, we are advocating federalism. In fact, we are under a democratic country. So nakikita natin dito, nagkaroon ng deregulatory policy. Nagawa ang League of Nations noon, umabot na tayo, nagkaroon na ng United Nations. It is an organization of all nations, and we are part on that. Sumama na naman ang mga iba-ibang Muslim country, nag-organize sila ng OIC, Organization of Islamic Conference, exclusively for the Muslim country. So, dito sa atin, gumawa tayo, nakikita natin ang bansa natin ngayon, sa preamble natin, we the sovereign Filipino people imploring the aid of Almighty God. Ibig sabihin, Diyos pa rin. So everything in this country, in the world, they are all complete from universal creator. Right. So nakikita namin, as a member of the World Philosophical Forum, the only solution for our country, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, kailangan yung fundamental values ng humanity must be based in reason, based on wisdom, based on justice, based on responsibility, hindi sa pamamagitan that you are a president of the country na wala ka naman nagawa. Hindi sa pamamagitan na naging mayaman ka, wealthy ka, and bear in mind, lahat ng kayamanan sa mundo na ito, hindi mo madadala sa kabilang buhay. So yun ang rason. We are just a traveler here. So the direction of the World Philosophical Forum, we are going to educate our academic, our Filipino people, na sana yung mindset nila is not only for their own plate, hindi lamang dito sa Pilipinas. Lawakan nila that we are brother. There is no borders. There is no
demarcation line. So nakikita namin dito, tingnan mo ang mangyayari sa currency natin ngayon because of the regulatory policy. Ang bansa natin, policy ng World Bank, IMF, hindi ka pwede mag-create, mag-print ng pera without the backup gold. Ibig sabihin, bumalik pa rin sila sa Diyos. In any country, they cannot print fiat currency without backup gold. Ibig sabihin, babalik sila sa Diyos. Now, ang sistema ng World Philosophical Forum, the combination of current technology at saka yung philosophy na nangyayari noong unang panahon hanggang ngayon, ibalik natin. Our dreams magkaroon ng tinatawag na Earth citizen sa buong mundo. It's not only for the Philippines. So, and I firmly believe these three gentlemen will be part of the World Philosophical Forum because they are a man of wisdom. They are a man of reason and intellect. So, I firmly believe they are part. Sila ang karapat-dapat na mag-lead sa tinatawag na World Philosophical Forum. Kaya, Charlie, gusto ko ito sinasabi mong pag sinasabi mong we are brothers. Alam mo, it is not just masabi mo lang the word that we are brothers. No? Because there is something that is underlying in that concept na we are brothers. Yes. Our brotherhood means that you are responsible for me. Yes. And that I am responsible for you. And that we are responsible for each other. Yes. And the rest of humanity is responsible to each other and for each other. This is where this whole concept is coming from. Yes. And I want our listeners and viewers to understand this. No? Alam nyo po, over the years, hindi na natin malalaman kung sasabihin natin mawawala na yung borders. But the important thing here is that there was one time an organization and an agreement that was put together by man not too long ago. And it was a concept of putting together an economic order, no? Right after World War II. That economic order principle was like this: to put together all sovereign nations. We are a sovereign nation. No? We are all a sovereign nation. But we must have one objective. The objective is for the improvement of the quality of life of every single human being on this planet. What does that mean? If I am the Philippines and you are the United States and you are China, you, China, have a responsibility that we develop to improve the quality of life of every human being. That means no borders. Yes, right? that is the responsibility. And the same thing is incumbent upon us. Yes. That we have the responsibility and the concern that your lives also will prosper. Kasi po, napakaganda nitong sinasabi sa atin ni Sharif, no? That this concept of being responsible for each other, that we are brothers, yun ang tayo nag-umpisa, Yes. and that we are one world and all created by the creator of the universe. No? This is very, very profound. And we're not saying this just for the sake of sounding nice, so that it sounds nice. No. There has to be an understanding and an internalizing of the principles that is being mentioned here by Sharif Albani. No? Importante ito. Kasi, kanya po natin ginagawa ito, sabihin natin, para sa bayan. But para sa bayan does not mean hindi din para sa iba. It also means they will be thinking along the same lines for their Yes. people. No? And since we understand each other, we share with each other. We share technology with another that doesn't have it. Or we share resources that they don't have. Meron mga bayan dito, kulang ang kanilang pangangailangan para sa kanilang kaunlaran. There must be a way how to transfer this, no, to them so that they are not
they don't have a difficult time. Hindi pampahirap na gagawin mong napakamahal yung technology para maging bobo yung kabila. Oh, kung kailangan mo itong technology ito, bayaran mo kami. Mahal na mahal, hindi naman nila mabili. Hindi po pwedeng ganyan. They use their wisdom into a negative side. That's right. And when you put this a little further, there was a time, maybe some of my friends here are too young to remember, but there was a time the technology could be shared for free via the books. Yeah. We can buy books from outside and bring them here. And so on and so forth, and sometimes get a reasonable fee to print it. But now, starting 1971, wala na yon. Hindi ka na ngayon makaprint ng mga libro nila. Intellectual property. Ang tawag nila dito, intellectual property rights. Gusto sabihin, kung hindi ka magbabayad, no, magiging bobo kayo. You will not benefit from our research because we paid money for this research. Knowledge should not be owned by any one person. Yes. Because knowledge comes free from God. Di ba po? No? Kaya kung nakuha mo yan, no, it is just responsible to your brother, no, that you share it with your brother. Napapapunta tayo sa medyo philosophical, pero maganda to, magandang, kasi dito po natin pagbabasihan lahat ng sasabihin natin for economics, for science, no, and for livelihood, or doon po nang gagaling ito sa ganyang klaseng pag-iisip. So nabanggit mo kasama Butch na kailangan knowledge is the one that's the vehicle for us to grow. Yes, yes. Ang nakakalungkot po sa ating mga mamamayan, may mga 25% pa sa ating mga barangay na wala pang kuryente at malalayo pa at hindi pa nakakarating ang sibilisasyon, no? Ang kabihasnan sa kanilang lugar. Kaya nga ito si ginapagagawin nila SHARIFF na mag-organisa na pulungin ang mga higit kumulang 4,000 barangay sa buong Pilipinas. Ang hamon natin dyan ay paano natin bibigyan ng kakayanan itong ating mga mamay sa mga kabukiran, sa mga kanayunan na walang kuryente, walang sapat na patubig. Ngayon sa mga nakaraang ating talakayan ay napag-usapan natin ang mga micro-nuclear power plants, Right. na meron ganyang teknolohiya na available na ngayon. Yeah. Siguro naman ang ating mga mambabatas ay mag-isip-isip naman na sana ay imbis na bigyan ng mga malalawakang kapangyarihan itong mga oligarko na kumukontrol sa ating kuryente at sa ating sa tubig, ay bigyan naman ng mga ating mga kooperatiba na kakayanan para maggawa ng sarili niya lang micro-nuclear power reactors na gusto lang pwedeng mangyari sa mga ganyang lugar na sila mismo yung mga kabataan na hindi na kailangan sumulong at tumawid ng mga ilog at mga bundok para lang makarating sa kanilang pag-aaral dahil nandiyan ang internet. Pag may kuryente ka at may satellite dish ka na, pwede mo nang dalhin ang edukasyon mismo doon sa tahanan ng mga kabataan. At pag nandiyan na ang mga impormasyon na magbibigay ng kaalaman sa ating mga mamamayan, ay madali tayong umahon. Sana ang ating mamabatas ay nandiyan na rin ganyan ang tinatalakay nila sa kapulungan. Ay, Brother Tito, na napakaganda yung sinabi mo kanina. Kasi yung programa ng WPF, we are also welcoming sa lahat ng mga katulad ng mga technology na ganyan. Kapag umabot na kami sa barangay cooperative, so mag-suggest tayo, what we need is technology. Nakikita ko ang Pilipinas ngayon, lalong-lalo na sa Mindanaoan, we are backsliding in terms of technology. So in terms of financial support, our team, we have the capability to sustain the cooperative because now, kung umabot na kami, prospect ng roadmap namin, umaabot siya ng 880,000 cooperative because we have 40,000 barangay approximately now. So in every barangay kukuha siya ng 20 leaders
So meaning we have 20 cooperative in every barangay. Iba-iba yung anak buhay. Wow. So we have the system through technology also. Magkakaroon tayo ng tinatawag na e-commerce, and then we will federate, magkakaroon ng federation ang cooperative sa buong Pilipinas. After that, we will establish an holding company. So papasok dito kasi ang humanitarian, leadership, in business are inseparable. So doon siya papasok. So we also combine the tinatawag na Islamic banking at saka Western banking. So sinama namin lahat. Mayroon din roadmap ang WPF, magtatayo kami ng sarili natin bangko. In fact, this coming October, we will launch in Singapore. All the financial wizard na mga kagrupo natin na magsama-sama doon. Pag sinabi mo bang Islamic banking para sa mga Muslim yan, or open to When we talk about Islamic banking, it's for the people. Okay. Kasi Islam mean peace. Na ito kasi hindi naiintindihan ng tao. Sometimes kung sinabi mo Islam para sa religion. Islam is not only a religion but is a government, meaning para sa sambayanan, para sa tao. Universal in approach. So ang ano lang niya dito, no usury, more on profit sharing. Hindi ka sulat yung mga higanting mga bangko sa credit card. Kung maningil, dito mayroon tayong tinatawag na interest, compounded interest, katakot-takot. So, doon po, kasi we are under a deregulatory policy, kailangan sumunod ka. So, we have to establish a cooperative para magkaroon tayo ng justification. Alam po naman natin, 500,000 lang na when you infuse, you have to justify that one. Yes. So, in fact, we are now aiming 880,000 barangay. Tutulungan natin ang gobyerno because we believe the people is the government. Equal partnership building. So doon tayo papasok. Direct to the mass base, meaning sa mga tao. Okay. So yun ang pasok natin. So kung hindi po tayo humihingi dito na sinasabi na may tulong sa United Nations, may tulong sa Islamic country. No. This is a self-sustenance. So but we have the system on how to leverage sa mga pangyayari na ito. Hindi natin kailangan because ang philosophy kasi naniniwala, love of wisdom. Because the first creation is intellect. Kahit ang pera, ang nag-print doon, tao pa rin. Lahat pong gumagalaw dito dahil sa utak. So ang lahat ng mga leader dito, may utak. So ibig sabihin, hindi mo na kailangan problemahin ang pera. Huwag mo na questionin yan. Basta may utak ka, money will run after you. Dahil gusto ko lang itignan ng konti, medyo trivial to. Kasi pag sinabi natin utak, we're talking of the brain, right? Yeah. Intellect. But we mean intellect. Yes. We mean the mind. Yeah. And the mind is not located just in the brain. Yeah. The mind or your intellect is your totality as a person. Yes. No? Something that each of us had that itong nakakagawa ng pag-iisip, hindi lang brain niya. Meron tayong creativity. Yes. No? Yung creativity yun ang galing Sa Diyos. sa Diyos. That's wisdom. Isa lang ang Diyos natin. Yes. Di pare-pareho tayong nabigyan niya. Diba? Yes. And so, that is what makes us different from a dog or another animal. Because they do not have a mind. No? They have brains. And the brains can function limited in some way. No? But we have something that cannot be located in the arm, in the legs, in the head. It's our totality. Yung po ang napakagandang prinsipyo na ginagawa ng mga tao. Katulad po ngayon, no? Nangyari din ito noon. No? Meron din mga taong nag-isip ng ganito. Hindi naman tayo original because it comes from our creativity. Gagawa sila ng ganitong kabutihan. Ang nakakalungkot, Toti, no? Pumapasok yung mga kalaban. Pumapasok yung mga kalaban, sisirain. Yung masamang loob. Binabakuran. At ang gusto nila, ang mga tao magiging tanga, dumbed down. At sila lang ang may alam. Tapos hahawakan nila ngayon yung kanilang kaalaman
At eto, ginawa nilang dumb down, binigyan nilang maraming fake news, no? Naguluhan ng isip nito, sila ngayon ang namumuno. Di ba? Yan ang palaging nangyayari. Pero hindi tumatagal. Katulad po dito sa ating lipunan ngayon. Yang kanyang sitwasyon na pangloloko sa taong bayan, no? Pagsisinungaling sa taong bayan, mangyayari at mangyayari. Pero sasabihin natin, hindi po tatagal. Bakit po? Ako'y naniniwala dahil may mga umuusbong na pag-iisip na kakalabanin yan. Yung pag-iisip na ganito, katulad ng pinag-uusapan natin ngayon, tayong 4, tayong 5, tayong maraming, pati na kayong nakikinig at nanonood. Magkakasama tayo. Yung pag-iisip na yan, ang sisira dun sa mga taong oligarko. Yung mga oligarko, sila ang gustong mag-control sa tao. They want people to be dumbed down. And they will use lies, they will use all kinds of manipulations. Right. And money, no, to make you just in the level of an animal. But human beings have creativity. So hahanap at hahanap ng paraan at may tumatayo katulad nila SHARIFF, na katulad natin dito, katulad natin magsasama, nasasabihin, hindi tama to. We have to fight. Mapalad po tayo ngayong araw nito sapagkat ang ating pinag-uusapan ay hindi lamang para dito sa ating bayan, kundi sa sangkatauhan. At nais po namin magpasalamat din sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa Katipunan Channel. Alam niyo po, yung pinag-uusapan dito sa Katipunan Channel, palagay ko, bukod tangi sa Republika ng Pilipinas, ang nagtatalakay ng ganito. Hello, Nika Utsugi. Hi, good evening po sa inyong lahat. Thank you, Miss Nika Utsugi. Drazir Lavodnas. Kayo ang totoong nagmamalasakit sa bansa. Maraming pong salamat, Drazir. Jose Lauro Malonzo, good evening po sa inyong lahat. Don Simitran, good evening, sirs. Kala ko kasama nyo yung isa sa mga alipin ng Smart Magic na si Sheriff Papa Speaks, Mr. Albani. Lahat po kami. Actually, biktima. Ano po? Buong bansa. Ayan. Jose Lauro Malonzo. Abolish Comelec. Mamaya, i-discuss natin yan. Ituloy mo, Professor Toti. Okay, Salinhal, Legarte, sana matalakay ang federalismo, ang tunay na pagbabago, pera ng probinsya para sa probinsya. Elson S. Ogario, great. Manuel Manalo, long time no see. Oh, nakoy naiba lang ako. From Algeria. From Algeria. Gandang gabi po sa inyong lahat. Okay, long time no see rin ako, no? And Enery Padron, ganda pong mga sirs. Maraming salamat. Beatrice, Venezuela, mabuhay ang KDP. And then Liz Macarias, Tubadesa, long time no see you, Sir Toti. Nandito na ulit ako. Yan din yun, buhay pa ako. Christine Orteza, long time no live mga idol watching from Israel. Thank you, Christina. Okay. Rachel Judith Reyes, hi. From Nancy Labagnao, mabuhay po kayo, KDP. Pauline Grace Pablico, Buando, good evening po. Maraming salamat sa inyong mga pagbabati, sa pagsusubaybay sa inyo. At ito po ang kay KDP, nabubuhay pa rin. Sumisiklab, hindi kami natutulog, kami po'y tuluyan na nagtatalakay ng mga makahulugang mga baksa para sa kapakanan, hindi namin para sa sarili, kundi sa kinabukasan ng ating mga mamamayan. Kaya nga dito nga, matubukan natin yung nasabi mo kanina kasama Butch, na nasabi mo itong mga utak na mga gumagamit para lang sa kapakanan ng pagsarili, yung mga oligarko. Hindi ba natin may iwasan yan? Hindi ba talagang yan at yan ang pinagdulot mula nung nagkaroon ng sa simula pa sa paraiso ni Adan ay meron pa rin talagang ahas na lumalabas yan. Ano masabi mo dyan, Sheriff? Hindi mo maiwasan yan? Alam mo, hindi talaga maiwasan yan. Mayroon siyang bad or good. Okay. Ito na yung tinatawag na nakikita natin.
dagdag ko lang sa kapatid natin Butch kanina. Ah. Alam niyo po yung mundo natin ngayon napakaliit na. Because we have a lot of intellectual people magagaling pero they use their wisdom, intellectuality nila sa pamamagitan ng negative side. Okay. Tulad ng mga bansa ng Russia, ng China, ng America, okay, Iran. Itong mga bansa na ito, they have their own nuclear weapon, you know, push button lahat. Na kung hindi natin ma-educate sila ito kung paano magmahal sa sambayanan, push button na lang, gunaw ang mundo. Minute lang. Walang tao dito sa mundo na ito. So, because nakikita natin ngayon ng mundo, itong global warming, this is all man-made calamity. Yung nakikita natin gera dito sa Mindanao ngayon, this is all man-made calamity. So, ang lahat ng nangyayari sa mundo na ngayon, it is controlled by oligarch, controlled by capitalists. So, kung hindi natin ma-educate ito, yung mga tao natin, sambayanan, lalong-lalo na sa Pilipinas, hindi lamang sa Pilipinas, but in the whole world. Kailangan yung mindset nila magkakaroon ng matuwid na pag-iisip. Yung tulad ng sinabi ko kanina, uulit-ulitin ko, special creation tayo ng God. Kailangan mag-base tayo lagi sa reason. Because the first creation is reason. Pero ngayon nakikita natin ng mga leader natin, hindi na nagagamit ang wisdom. Hindi nagagamit ang reason. Hindi nagagamit yung tinatawag na responsibility. Dito lamang sa atin. Ano ang nagagamit nila? Because they are president, they are senator, they are wealth, o mayaman sila, and they use their power just to oppress sa mga maliliit. Okay, ibalikan natin yung nagsabi kanina sa ating taga-subaybay na ibuwagin na yung COMELEC na yan. Bakit ang COMELEC ang pinupuntikan natin dito? Kasi ang kapangyarihan ng ating mamayan ay nakabatay sa halalan. Bibigyan natin ang kapangyarihan ng mamamayan na silang pipili na kanilang gusto mamuno. Pero kung alam ng mga masasamang loob na ang paraan para maging makapangyarihan sa isang bansa ay ang gamit ng halalan, dito ginagamit na ang sistema ng halalan gamit ang COMELEC. Siguro, kasama Butch, may dadagdag ka dito. Gano'n sinasabi mo kanina bago tayo nagpag-programa. But nung napumasok yung Smartmatic na yan noong 2010, no? Ang tinutukan na natin, Smartmatic. Okay. No? Ang sabi natin, dahil dyan Smartmatic na yan. Ito mga dayuhan, pumasok ka ng daya. Sa kakatutok natin at pukpuk natin sa Smartmatic, ang nalibre, yung isa pang tiwali na napakalaki, ang COMELEC. As if though the COMELEC was innocent and that Smartmatic was the bad one. But those are two things. Those are two one and the same thing because they are connected. No? Okay. And that's why we have to say, if now this Smartmatic is just a God-blessed machine. No? But the people running that are people that are connected to COMELEC. No? The COMELEC has the responsibility to see to it that they do the right thing, but COMELEC instead tells them not to do the right thing. And yet, ang tinutulok natin yung machine. Palitan mo yung machine na yan. Yung tao, andyan pa. No? Kaya sino ba yung mga tao? Yan linchak na COMELEC na yan. All of them, as far as I'm concerned, the whole COMELEC Commission, are all guilty of treason because they rob the people of their ability to choose our leaders. Pero naman paraan nila, paano nila dinaya? Ay sinasabi mo kanina na yung ating mga botante ay hindi tunay na numero ang ating mga botante? Okay. Well, iba-ibang mga, ang alam natin, ang gumagalaw dito, malaking pera. No? Ang original iniisip po natin, ng kandidato mayaman katulad dito mga nanalong ito at magbibigay ng pera sa COMELEC para papanalunin sila. Okay. Ang dami pong mga politiko ngayon na nandyan, so I would say maybe 98% of them somehow give money to the COMELEC. Not all of them to say idaya mo ko.
ang sasabihin nila, ito ang mga 1,000,000 pero gusto ko pabayan mo naman patas ang laban. Pero nagbigay ka ng 1,000,000. No? Ibig sabihin, nagbigay ka. Now, what happened, I think, because of the nature of the results of the last election, tatandaan nyo yung nangyari, only what, 3 minutes after 15 minutes, Yeah, 0.4%. 15 minutes after the close of the election, all of a sudden lumabas na dun sa transparency server sa PICC. Isang grupong about 1 to 20 names with a certain ranking. Nandiyan na si Villar, tapos si Po, ganyan. Biglang napigil. Yung transparency server, ang alam po natin, no, dapat buhat dun sa voting machine na kung saan tayo bumoto, automatically trinatransmit yun dun sa PICC. No? At walang sagabal yan. Diretsong pupunta yan. At ang sinasabi ng COMELEC noon, yan nasa transparency server, is unofficial. Okay lang. Pero pupunta yan dun sa transparency server. Tapos, sabi na, ang official, mahuhuli. Bakit? Also from the same machine, nagpapadala ng resulta dito sa provincial, tapos regional, tapos national. No? Kaya nagko-collate. Tapos yung national, pag nandyan na, yun ang official. Pero yung nauna na, yung transparency server, yan? Pero, coming from the same machine, right? Okay, what happened? Nung paglabas nitong from transparency server, lumabas ng resulta, 1 to 20 ang resulta, kung sinong ranking. Eto na yung media. Labas na sila. Sabi nila, eto yung nananalo. Eto yung ranking. Lahat tayo nun nakatutok doon sa television. So, all of a sudden, wala nang lumabas. Yung pong mga tao natin, yung mga watchers, yung mga doon sa transparency survey, nakaabang, pinauwi na ng COMELEC. Sabi, nagkaroon ng problema Kaya umuwi na lang kayo, balik na lang kayo ng 1:00 the next day. Nakakagulat, no? So, umuwi na sila dahil wala nang lalabas. Pero buhat nung tinigil nila at 6:30 hanggang 3 o'clock in the morning, walang lumabas. Pag 3 o'clock in the morning, lumabas 95% ng resulta. Now, the 95% results that came up did not change the ranking of the list there. Conditioning the mind yun nangyari. Okay. Condition. So sabi ko, paano na yan? Pero ang nangyari naman dito, lahat ng mga oposisyon hindi nanalo. So, masaya dapat si Duterte, di ba? Na lahat ng oposisyon hindi nanalo. At ang pumasok lang yung mga ibang nandiyan kay Hukbog, kay Sara, tsaka yung iba. Pero sabi ko, ano kaya? Dinaya ba ito ni Duterte para matanggal lang yung mga oposisyon at para manalo ito? Ito ba ang mga kandidato ni Duterte? Tinignan ko. Number 2, si Grace po. 21 million. 21 million. Kailan lang sinabi niya during the campaign na etong si Grace po hindi dapat manalo ng Senado dahil hindi siya Pilipino. Yeah. He publicly said that. And yet, he will let her become second. So sabi ko, hindi si Duterte ang kumamada dito. Ibang grupo ang kumamada dito. Then we look at sino pa ba ang kakamada? Si Villar siguro kaya niyang bilhin yung sa kanya magiging number 1. Number 1 na, 23 million. Mayaman siya. 23 million votes. 25. 25 million. No, Ilan ang bumoto? 35. Anyway, so ano nangyari yun? kanya nga. Kanya nakakagulat. So,
ano siguro ang pwedeng mangyari dito? Sabi ko, iniisip ko, kasi noon, pagdating ng mga eleksyon na Senate, na tatandaan ko, merong mga senatorial candidate pupunta ngayon sa isang mayaman na oligarko, no? Donor. Boss, tatakbo ako, pwede ganyan, tulungan mo ako. Ganyan. So itong boss, magbibigay siya kung mga 100 dito, 50 dito, 25 dito. Pero yung 100 yun ang talagang bata niya. Ganyan din naman ang pupunta palagay ko kila Henry C. Tsaka kila kung sino-sino, di ba? Ngayon, sabi ko, especially now, will it be too difficult to imagine na isipin ng isa sa mga oligarko, tayo muna, bakit ba tayo maglalaban tayong mga sponsor? Hindi ba magkasama na tayo sa negosyo sa gobyerno? Hindi ba lahat ng mga government projects sama-sama tayo dyan? Kuryente, Kasosyo tayo lahat dyan. tubig, telekomunikasyon, Media. Ba't tayo naglalaban? Isama na lang natin ang pera natin sa isang basket. sa isang basket, bigay natin ito sa COMELEC, no? Seleksyon! Tapos Hindi sabihin, eleksyon! yan, ito ang gusto namin lumabas. Itong listahan ng bahala ka na COMELEC kung paano mong ikakamata. Okay? Mahirap bang imagine ninyo? Napakasimple, hindi po Oo. ba? No? Tapos, anong nangyari? Ito yung listahan na lumabas. Ito yung ranking at itong mga lumabas. Ngayon, sabi na, magkano ba ang pera nitong oligarko pag pinagsama mo? Alam nyo po, para lang malaman nyo kung gaano karaming pera itong mga to. Mga 7 or 8 companies. Ang computation to po, sa electricity na lang, sa kuryente, dahil sa EPIRA law. Ang computation ko po, they will get about 3.5 trillion pesos every year. Divided among 7 Kada taon. or 8 companies Wow. lang yan. Kada taon. 3.5 trillion. Divided by 8. Divided by 7. O, Sa dami ng perang kinukuha nila, napakadali nilang bilhin yan. Ang mura. 500 billion pesos yun Pati na yung buong kongreso, kaya nilang bilhin. No? Kaya nila lahat. 500 billion per Sa- annum, Sa, per year. sa per kuryente, company. kuryente pa lang yan. Meron pa sa tubig. Meron pa sa mass transit system. Meron pa sa healthcare. Lahat na hawak nila. No? So this is what happens sa PLDT, sa telco, sa Telecommunications. lahat yon kasama yan. Isama mo yan. Trillion po ang kinikita niyan. Yung bibigay nila kay COMELEC, maski bigyan nila ng, ilan ba yung COMELEC commissioners? 7? Kung maski bigyan nilang mga tig 500 million yung mga yan, no? Ano lang, barya. Hindi po ba? No? Kawawa naman tayo. Paano kung ngayon maiisip to? Tingnan nyo po. Ito pong mga, tingnan nyo ulit. Pasukan nyo yung listahan ng mga nanalo. Ang sa amin pong palagay, ni isa dyan sa mga nanalong yan, walang maninindigan laban sa mga Control ng control ng oligarko. walang maninindigan na buwagin ang EPIRA law. Ni isa sa kanila. No one will go against the high electricity rates. No one will go against the high water rates. No one will really go, Yes man doon. yes, for the welfare of our people. No one will fight for it. No? Kanya po, kaming mga grupo, kasama na po si Sharif, binasura, no, ng COMELEC. Wala sa basket. Batiin muna natin. Basahin muna natin mga bumabati. Makaraan ng 1 oras at 5 minuto. Marami pang dumagdag dito.
Falling rain, mga sir, ano po ba ang balita sa Bataan Nuclear Power Plant? Tanungin si Kusi. Anong ginagawa ni Secretary Kusi? Inutusan nga ni Pangulong Duterte na pasimula na yan, pero si Kusi, Secretary Kalihim ng Department of Energy na alam natin ay dati nagtatrabaho sa mga Boitis, ay inubuan itong programang ito. Hindi itutulak ni Kusi yan. Okay? Kasi sumusunod sa amo niya mga aboitis tsaka sila. Yan ang klase epekto ng mga namumuno sa ating pamalaan. Mabuhay po kayo. Ito po galing po. Ito naman to kay Belly Joy, Dangoy, Gidangin. Gandang gabi sa lahat. Watching from Toronto, Canada. Hello! Wow, nice to see you all. From Pauline Grace, Publico, Buado. Masarap makinig sa inyo mga sirs. Thank you, Pauline. Thank you, Pauline. Watching from Pagkasinan. Okay. From Belgium, Gidangin, tagal na yung walang live. Alam nyo, dahan-dahan, pamisa-misa nagkaka-live din kami. Salamat po sa inyo, maraming namumulat. Lilian Caballero, hello po sa inyo. Maraming salamat, Lilian. Pauling Rain, mga sir, pati si, Yorme Isko, si Mayor Isko, Etneb, nililita na din ng mga oligarko. Si MVP, panay na Panay na ano? Sports anyway. Okay. Jose Lauro Malonzo, abolish na ang COMELEC. Pera-pera lang kasi iniisip nila. Yan. Lilian Caballero, COMELEC was corrupt since Coricong take over the leadership. Thank you, Lilian. Pauline Grace Publico Buado, God bless great leaders, truly an inspiration. Thank you, Pauline. Cesar Soberano, true Filipino patriots fighting for genuine interest of the people. It's not all money and personal benefit for the greedy oligarchs and politicians. Go, KDP. Buhay ka. Thank you. Mabuhay. Mabuhay ka. Don Semitram, bakit parang ayaw ni Digong ireforma ang COMELEC? Sana walang kinalaman yung katahimikan niya sa nilalasap at isinusulong ng ilang taga-Malacanang ng anak niya papalit sa kanya. Abangan sa susunod na kabanata, Don Semitram. Okay. Alam niyo po, napakaganda ng ating usapin at mapalad tayo ngayong araw na ito. Kasama nga natin si Sheriff Ibrahim, Albani dito sa araw na ito ng August 8. Si Ginoong Albani ay isang matagal na po nating kaibigan at nagsusulong nga hindi lamang ng interes nating mga Pilipino kundi ng buong sanlibutan. Kaya sakto po ang kanyang mga binitawang salita at sana'y dalas-dalasan natin Sharif ang ating pag-uusap. Kahit po ngayon ay bagyo at sa darating na Lunes ay ang tawag dito, Feast of Sacrifice. Yes, Ayan. darating. Panawagan mo, kailan yung conference nyo ulit? Sa ngalan ng Diyos, nasa'y mamayin, matulungin mo pagmahal. Sa mga kapatid kong pastor, bishop sa buong Pilipinas, regional chairman, from Region 1 down to the National Capital Region, provincial chairman, alam ko na nakikinig kayong lahat. September 14-15 ang event natin. So, at sana ang mga kapatid natin, mga naririto ngayon sa Katipunan na magiging guest natin doon sa September 15 para ma-meet din nila ang mga kasama natin sa iba't ibang dako ng mundo. So, gaganapin. Gaganapin po ito sa Century Park Hotel. Doon po. So, malaki po yon na binisita natin. Mayroon kami mga around 800 ang nakabook doon, but probably mga more than 1,000 ang darating. Wow. Ano expected output nito, yung objective niyan? Mga 800 ang booking namin doon. So, expected namin kasi every mag-event po ako. Kapag sinabi mo 500, times 2 lagi. Minsan times 3 Pero pa ang maganda po sa mga ganitong conference, World Philosophical Conference, siguro yung mga representante sa iba-ibang bansa na dadating, meron silang mga babasahin na paper, no? Di ba? Yes. Tapos pagbasa nilang ito yung kanilang mga at maganda pong ipagsama-sama yan, no? At makikita po natin kung ano yung parang pinakalayunin na
na gustong ma-achieve ng World Philosophical We will Conference. submit a communique Yeah. pag tapos na yon kasi Yeah. ang program close namin during the event sa 14 magkaroon ng welcome dinner. Nandoon ang welcome natin yung mga guests natin sa iba't ibang bansa kasama ang mga government officials, sana dumating din sila. Imbitahan natin. We are eyeing Isko Moreno now na sana dumating siya kasi doon sa area niya of responsibility. Sa lungsod ba niya? Manila yon area. Of course, tayo ang doon, tayo ang mag-host sa kanila. So, Si Manny Pacquiao ba pa-imbitahin? yes, iniimbitahan din natin sila. Ako gusto ko kasing mag-selfie with Manny Pacquiao. Champion eh, di ba? Doon na tayo sa champion. At sana ma-request natin na ma-cover ng Katipunan ng event na yon. Yes, Oo, of course. oo. Yeah. Gawin natin na pagkakataon yon, tapos magbigay at marireplay natin dito sa ating Oo. Katipunan channel. Yeah. Kasi nandoon ang lahat. Darating yung head ng Indonesia, ng Malaysia, China, Singapore, darating. Tapos ng Dubai, darating din. And also we have princess from France. This is multi-dimensional. Yes, This yes. is not a Muslim event or a No, Christian no, event. no. This is Multisectoral. multi-sectoral. No? Nandito ang lahat ng religious denomination. Okay. Kapatid natin, Buddhist. Nandito ang Iglesia ni Cristo, nandito ang Catholic. Good. Lahat nandito. So yun po yung aim ng World Philosophical Forum. May nagtatanong galing po kay Nika Utsugi, ano pong name ng church niyo, Sir? Pastor Sharif Albani. Ano pa ng church niyo? Ako po wala akong church. Ako po ay isang Muslim. Pero hindi ko kasalanan pinanganak akong Muslim. Pero But hindi ka imam. Hindi po. But I am Sharif. Ang Sharif kasi is not my name, it's a rank. That we have belonged to the royal family. Sharif. You cannot become Sultan without blood Sharif. Kasi kami mismo yung ng Sultan. I see. Yeah. I see. Meaning, we are the direct descendant of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I see. Isa lang po, walang pagkakaiba ang Muslim pati Christian. Kapag mayroon pang pagkakataon, kahit 2 minutes, i-dissect ko kung saan nanggagaling ang Muslim pati Christian. And everybody, the whole pastor, Christian, bishop, naniniwala the father of mankind was Prophet Abraham. Okay. Prophet Abraham has 2 wives. The first wife is Sarah from Jew, according to the Bible and Quran. Hindi siya manganak more than 90 years old. Pinaasawa niya si Hagar from Arab. Nanganak si Hagar kay Prophet Ismail, which is the firstborn. Umabot ng 6 years old, nanganak na naman si Sarah kay Prophet Isaac. Prophet Isaac and Prophet Ismail, they are different mother, but the same father. They are brethren among each other. Nanganak na naman, the second son of Prophet Ismail, Kedar, Prophet Haider in Arabic, in Quran. Nanganak na naman dito, yung si Jacob, sa Quran, Prophet Yaqub. So, nanganak na naman dito, yung kay Prophet Kedar, yung tinatawag na 12 princes of Kedar, according to the Holy Bible. Dito naman, yung tinatawag na 12 tribe of Israel. So, according to the law of man and the law of God, kung sino ang unang pinanganak, lalong-lalo ng lalaki, he will inherit the power and authority. So, dito nabigyan ng last word in Testament, nagkaroon ng jealousy dito sa 12 tribe of Israel. So, dumami ang relihiyon, and Jesus Christ was sent by God the Father to the 12 tribe of Israel. Hindi pa rin siya paniwalaan. Kung nakikita mo, hindi paniwalaan. Binato, dinuraan hanggang sa dumugo. Kinirusipay pa. So doon na nagsalita si Jesus Christ. It is expedient that I will go away. If I will go away, the Comforter will come and He will send Him to you and He will guide you into truth. Dito lumabas si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa 12 princes of Kedar. So if people try to dissect the genealogy of the Muslim and Christian, we are one.
A true Muslim is a true Christian. A true Christian is a true Muslim. So, the word Christian from the Gregorian language meaning Christos, anointed, the chosen one, napili ng Diyos. So, ang Muslim naman, it is an Arabic language meaning believers within one true God. Na siya'y mawain, matulungin, mapagmahal, sumunod sa kautusan ng Diyos. So, the word Muslim and Christian, walang pagkaiba. Implementation lang po ang pagkakaiba. Yeah. Wala po tayong sekta ngayon. Ang sekta natin, we are campaigning for unity and diversity among the Filipino people. Kailangan magkaisa ang sambayan ng Pilipino with one direction. Yun po yung advocacy natin, Pastor. Wala tayong sekta dito. We are not Iglesia ni Cristo. We are not born again. But we are brother. Under the umbrella of World Philosophical Forum Advocacy.